Samantala, ayon naman po sa datos ng Pangasinan Police Provincial Office, umabot po sa 172 na tawag mula po sa hotline ang kanilang natanggap at narespondihan sa iba't ibang bayan mula Hunyo hanggang ika-10 ng Agosto. Karamihan po sa mga tawag ay may kinalaman po sa aksidente sa kalsada, trouble incidents at illegal gambling. Kamakailan, isang insidente ng panggugulo naman ang idinulog sa 911 sa bayan ng Aguilar na nagresulta sa agarang pagkakaaresto ng isang individual. Aguilar, doon po naka-standby na po yung ating mga personnel. So kung mayroon po mga individualities na katulad po nito, ay napag-aralan na po natin kung gaano kalayo yung mga possible area na re-respondihan natin at gaano kalapit yung mga iba na re-respondihan po natin. At nandito po sa bayan ng Aguilar, ay nire-require po natin na yung ating mga patrollers sa labas ay ma-memorize nila yung kanilang mga sector na nasasakupan para pag mayroon po mga ganitong insidente na tawag ay agad po mapupuntahan ng ating patrollers na naka-duty sa labas. Yan po ang tinig ni Chief of Police ng Aguilar na si Sir Taminaya. Samantala po nabigyan naman ng radio communication units ang mga barangay at iba pang ahensya po sa bayan ng San Jacinto upang makatulong naman sa pagpapatupad ng 5-minute response time. Kaugnay nito, muling nanawagan po ang tanggapan na gamitin ang 911 hotline para sa agarang tugon sa anumang uri ng emergency. IFM News. IFM News. IFM News.